Hi mga motoristas! Last time ay namasyal tayo sa People's Park in the Sky sa Tagaytay kung saan bulok ang building pero panalo ang view. Panoorin nyo by clicking the link above. At dahil nga marami pa tayong magagandang lugar na pwedeng pasyalan sa mga probinsyang napuntahan na natin, it's time again for a revisit. Today ay excited akong puntahan ang isa sa mga paboritong destinations ng mga riders sa Maragondon, Cavite, ang Cabiang Tunnel. Marami pa din akong naririnig na Cabiang. Again, kay Biang. Pagkatapos ay didiretso naman tayo sa Calatagan para puntahan ang Cape Santiago Lighthouse via Ternate na Cebu Highway. Nasumorpresa sa akin dahil ubod pala ng ganda ang view facing the ocean. Mamaya makikita nyo. Ito ang magiging ruta natin, papunta doon mula sa Laguna. Nasa halos 300 kilometers din ito balikan. Kung galing ka naman sa Makati, ito ang dadaanan nyo at nasa 266 kilometers balikan. Sa Indang Cavite ako dumaan at relatively di ako nahirapan. Merong pa ilang mababagal na sasakyan at pangit na kalsada pero mas gusto ko na to kesa matraffic na matindi kung sa bayan ng Laguna ako dadaan. At narating na natin ang Maragondon. Ilang minuto na lang at mararating na natin ang tunnel. Madalas ko lang makita ang Cabiang sa mga posts ng mga rider groups kung saan nakahilera sila mismo sa tapat ng butas ng tunnel. Na-curious tuloy ako kung ano meron ba sa tunnel na to. Siya lang naman currently ang longest subterranean tunnel in the Philippines. And para ma-appreciate nyo ang pagkakagawa sa kanya, ganito yan. Dati, bago ka makarating ng parte ng Nasugbu na ito mula Metro Manila, ay kailangan mo pang umikot mula Tagaytay at saka ka aakyat papuntang Ternate. Gusto sana nilang paikliin ang biyahe. Kaya lang may nakaharang na bundok, which is Mount Palay-Palay, also known as Mount Pico del Oro. Ang naging solusyon? Butasin ang bundok. O diba siga? Walang makakapigil sa amin. Tama na yan. Walang pwedeng makakapigil sa amin. Malilinig na. At ito na ang naging tunnel na may habang 300 meters. Wala man ito kumpara sa mga tunnel sa ibang bansa. Ang importante ay ang dating 4 hours na biyahe ayon sa mga kwento ay naging 2 hours na lang dahil ito sa mga naiwasang heavy traffic areas. Napakaganda din ng daan ilang kilometro mula sa tunnel. Makinis na maraming kurbada with matching trees and fresh air kaya talagang nakaka-relax. Huwag nga lang masyadong relax at baka kung saan ka napulutin. At ito na ang famous Cabiang Tunnel. Isa sa mga problema ng solo riders ay ang magkaroon ng full body picture sa mga pinapasyalan. Ingat din naman ako magpa-picture kung kani-kani dahil baka mamaya itakbo na lang bigla yung camera ko. Kaya sa may-ari ng tindahan ako nakiusap at itinuro ang kamag-anak nila para siya ang kumuha ng picture. Pwede kang umakyat sa ibabaw ng tunnel, pero medyo matarik ito. Kung maulan ay huwag niyo na subukan muna. What? Bakit natatanggal to? Daming basura dito. Wala talagang disiplina ng mga Pinoy. Kamali ka dito, dire-diretso ka.
Paalis na ako pero naging comfortable yata masyado tong si Kuya sa akin at nag-share ng mga pangarap niya sa buhay. Inabot din ng mga ilang minuto ang makabagbag damdaming chika. Pero kung ito ang kapalit ng full body pictures ko, sige na nga. Next stop ay Cape Santiago sa Calatagan. At ito ang experience kung paano dumaan sa tunnel. Tara! Ang daan pagkalampas ng tunnel papuntang Nasugbu at Calatagan ay talagang sumorpresa sa akin. Di ko akalaing ganito kaganda dito. Akala ko ay isang typical na daan lang, pero ngayon ay isa na sa mga paborito kong highway in terms of view. Napatigil ako sa part na ito dahil namangha ako sa lugar. Maganda ang pagka-blend ng light gray colors ng kalsada at malalaking bato papuntang green ng mga dahon hanggang sa deep blue color ng dagat. Picture perfect. Meron pang namamaskong bata. At sinong pusong bato ang makakatanggi sa batang ito? Well, ako. Biro lang. Siyempre nagbigay tayo ng kaunti. Ito pa ang isang view of the beach. Hindi pa natapos ang ligaya na ibinigay sa akin ng highway na to. Pagkatapos ng mga kurbadang kalsada ay bumulaga ang mga long stretches ng kalsada. Para akong nakawala sa kulungan. Ang sarap! Buti at di masyadong mabilis ang motor ko. Kung hindi, baka natukso akong paabuti ng 200 km/h. Gusto ko pa nga sana mag Superman position. Kaso baka hindi ako lumapat na maayos sa upuan dahil sa laki ng tiyan ko. Pagkatapos ng ilang bayan ay narating na din ang Calatagan. At syempre, selfie muna tayo sa arko at samantalahin ang madalang na sasakyan. Hindi ako sure sa mismong pwesto ng lighthouse dahil wala pa ito sa gamit kong offline na GPS map. Kaya tumigil ako para magtanong. Yun pala ay ilang metro na lang ang layo sa entrance. Meron pang papasok papunta doon. Nag-alangan ako ng konti sa daan dahil bukod sa hindi sementado ay may mga malalalim na putik kung saan pwede akong mabara. Pagdating sa dulo, nahati ang daan. Sa kaliwa ay makipot na paakyat at may mga tao akong natanaw at mukhang private property. Sa bandang kanan naman ay isang open area lang. Dahil mukhang dead end ito, ay decided na magtanong na lang sa mga nakita kong tao. Yun pala, papunta din silang lighthouse. Pero apparently, ay nakalock ang gate nito. Tinatawagan ng isa sa kanila ang guard ng lighthouse. At habang naghihintay, ay nagkwentuhan muna ang isang American at isang Swiss couple. Buti at marami akong baon na English. They confirmed na close today ang lighthouse. They were leaving for an alternative destination sa Puesto del Sol. And may infinity pool daw dito sa tuktok ng hill. At dahil ayaw kong masayang ang malayo kong biyahe, I joined them na din. Nag-convoy na lang kaming 3 motor papunta sa resort. Namangha ang Swiss couple dahil balot na balot daw ako ng safety gears, samantalang sila ay nakasando at shorts lang. Maganda nga yung resort.
Nakakatuwang makadiscover ng mga ganito, especially by accident. It's Puerto del Sol. It's a resort, and apparently it has an infinity pool overlooking the sea. Look at that. This is a jacuzzi, I think. Awesome. This is the infinity pool. Look at this place. Wow. Damn. This is better. Very friendly yung Swiss couple, and I told them about our Motour YouTube channel and they took note of it. Sabi ko bagay silang maging couple travel vloggers, pero mukhang hindi sila interested. Alright, so I'm here at this newfound paradise here apparently, and I met new friends here. Say hi. They're from Switzerland. Hello from Switzerland. What's your name again? Aurelio. Aurelio, really? Okay. Yeah. And your nickname? Auri. Auri. Aurelio is I think a common name here as well. Aurelio. Anyway, yeah. Aurelio. Yes, it is. How about you? What's your name? Stephanie. Stephanie and Steph. Steph. Yeah. Steph. Marco. Marco. All right. So they are really cool. All right. See you guys. Umalis na din ako ahead of them dahil malayo pa ang uuwian ko. At nung nagsusuot na ako ng gears ay saka ko lang na-realize na naiwan ko pala ang helmet ko. Si Ori ay nakita ito agad at inabot naman sa akin. At nagkataong naka-on pala ang action cam the whole time. Pauwi ay sa Ligaya Drive ulit ako dumaan na mas maganda pa ang view dahil facing the lake pababa. Masasabi kong naging maganda ang biyahe ko today. Nabigyan tayo ng ideal weather na kahit mainit man ay lumitaw lalo ang ganda ng mga pinuntahan natin. Nakakilala tayo ng mga bagong kaibigan at higit sa lahat ay safe tayong nakabalik. Mga motoristas, ito ang mga pinagpipilian naming sunod na pupuntahan. Bataan, Baler, Marinduque, at Mindoro. Alin dito ang gusto nyong sumunod na makita? Comment below for your vote. Thanks again for watching and see you next time.